kung lao biyahe karon ano sa other side of Honolulu sa windward side. Ako'y kalye ay highway din ay pabasa na ko sa inyo. O kasi makabasa na ngayon sakto ay gamay nga load worth 100 lang. Isa lang ang malawagan ay simple man na yung napakulong. Makapangalan na yung usay pangalan na yung highway. Pabasa na ko sa inyo. Bantayan yung kanang approaching ta kanang pangalan, pronounce nyo na siya saan nyo na. Hindi ako mo surod na highway. Tunnel so tunnel kay other side man siya ang countryside yung na-deliver so tatlas to diya lalay pa man tunnel din niya po paada karena kapupit dito sulutan na nila wala ibutang ang tunnel baik na kukuha niya pagkuha na hindi ko ito gamay niya mga lang kuha pirang ang dito nila tunnel na 35 miles per hour. Maka-on ang headlight ni mo, required ang on ang headlight bago ka mapasok sa tunnel. Wala na interest rin. Tunnel. There we go. Wala na siya, tunnel din. Ayaw mo po kayo surot. Hindi na taas tayo. Miles per hour. Doon na kami gawas 25 miles per hour. Ingat na gitiri kayo mayang kasada gawas na ta. Okay, there we go. Gawas na ta. Ano lang windward side yan. Miles per hour. Sigurado siya. Oilers siya. Bahada na siya. Bahada.